Welcome to my YouTube channel. So today, ipapakita ko sa inyo is the result of this Ahglow na rebonding kit, which is meron siyang laman na dalawa. Hindi ko na sa inyo mapapakita kung ano yung laman ng loob because I've already used it. Ginamit na po namin sila and then tinapon na namin yun. And meron siyang instruction inside. I just kept this box as you can see. Ayan siya. Para pag if ever na gusto nyo siyang i-try sa inyong sarili, DIY, ito yung itsura niya. So, in front is merong pink and then the other side is color purple. And it has a hair straight and this straightening cream. And then the next one is yung neutralizer. So, lahat ng information regarding to the product itself, andito. And the instruction, be careful and be minded na basahin lahat, every little details regarding on the instruction and do follow. This day, it's my 4th day ng rebonded na hair, which is, ipapakita ko sa inyo yung first, second, and yung third kasi, hindi ko na siya na-film kasi as the same lang naman yung itsura pa rin niya yung second day. Pero sayang, hindi ko na i-film. Anyway, so, eto na siya, yung video. Hi gorgeous. So, ito yung first night at nakakatapos lang rebond ng buhok ko. So, as usual, again, Ahglow yung ginamit namin. And, sobrang lambot niya. Sobrang lambot. Ayan o. Hindi siya yung parang stiff na tipong hindi mo magalaw. It's still bouncy. I'm so very happy sa result niya. Hindi, sobrang saya ko lang. Kasi, hindi na buhagag yung buhok ko. And then, so ngayon, okay na siya. Yes. Ayan o, yun yung sasabi ko sa inyo. Bouncy pa yun siya. Oh my God, ayan. So, yun yung itsura sa likod. So, happy. We'll see sa next day. Pangalawang araw. Tingnan natin kung ano itsura. And then, the third day. And then, yung pinakalas, yung banlaw. Okay? Guys, dito na tayo. Medyo nagkakaroon na ng problem dito sa part na to. Kasi nababasa siya. Naghihilamos ako eh. Okay naman. Kita niyo, bagsak pa rin siya. As of the moment, okay pa rin siya sa akin. After day 3, mag-aalaw na tayo. Tingnan natin kung ano magiging result. Alright, so nakita niyo yung first day and second day nung result ng aking rebond. And then, ngayon is that medyo ano siya ganito parang nag-curl. Hindi naman ako first timer na nagpa-rebond. Ganyan talaga siya kasi nababasa ko yung aking buhok ng konti yung dito sa harap. Dahil nga naghihilamos pa rin ako guys. Hindi ko kaya talagang hindi maghilamos kahit naka-rebond ako. Then, naliligo ako half bath. Dito nagbubuwas ako dito. Hindi ko kaya talaga na hindi maligo na as in sinasabi hindi maliligo for 3 days. Ako nililinis ko yung aking sarili. And then, may ginamit ako na coloring sa aking buhok ay yung Shine Moist na kulay purple yung itsura niya. Na mabango siya. Ginagamit ko talaga siya before na nagpapariband ako. Eto guys, kasi may keratin na siya. Tapos nilagyan ko pa ng cellophane. Cellophane kasi yung Shine Moist. Cellophane siya na meron siyang color. Yung color niya is washable. So within 3 months or depends dun sa pagkakaalaga nyo dun sa color, tsaka siya matatanggal. If ever matanggal man siya, you can reapply another na color or cellophane or Shine Moist. Ang color na napili ko is brown, but hindi siya masyado makikita. Pag naarawan siya, tsaka siya lalabas. Okay, so, ayan, bagsak pa rin yung hair ko. Ayan siya. Tatalikod ako Ready. So, ayun yung itsura. Yung dulo niya, ayan yung itsura. Medyo hindi siya pantay-pantay. Hindi ko pa siya napapatrim. Kasi nauunat yun, diba? Inuunat yung plancha. So, hindi ko siya na-itrim. Siguro konti-konti ititrim ko siya, yung abot lang. Pero hindi satisfy yung hair ko sa ganon. So, I should go to salon, diba? Pero, hindi mo na ako magpapagupit.
Okay, so ngayong araw na to, magbabanlaw na ako kasi 4th day ko na. So, wakas makakapagbanlaw ko. Sabi nung aking friend, na which is nag-rebond sa akin, her name is Hershey. She's my best friend. I will put the details down below kung gusto nyo magpabook sa kanya, if you want. Nag-home service po siya. And then, affordable yung price niya. And service, home service, rebond sa kanya. And then, ang sabi nga niya, pag hinugasan siya, I will use itong, hanap daw ako ng sulfate-free conditioner or shampoo. But, she preferred to me na mag-conditioner muna ako for 1 month or 2 months. Ayan. So, para bagsak pa rin yung hair ko. Okay siya. Maganda. At ma-take care natin yung Rebond na gamot. So, naghanap ako. And this is, nakita ko yung EPSA. Organic siya. So, it has said here na which is pomegranate. And it has a vitamin 5. And then, meron siyang helps to repair and strengthen the hair. And smooth and protect the hair with keratin, which is a good thing because hair keratin rebond yung ginamit namin. And the good thing is it is suitable for everyday or daily use. Ayan. So this has an instruction at the back and it has a images dun sa laman ng product, and it says here na wala naman siyang sulfate, which is, it says also again here, it is organic. Maganda daw ang EPSA, so subukan natin. Alright, so later, after I wash my hair, babalikan ko kayo. And then, we will see kung anong result niya. If still, maganda pa rin siya or hindi. Ayan, medyo umaano na rin yung ano sa akin dito sa harap. That is not new, kasi pag nagpapalibad ako, naggaganyan talaga siya. Kasi nga nababasa ko nga. And then, yung ilalim niya, usually ito sabog to eh. Lagi yung sabog. Sa akin, okay naman siya. Ang important sa akin is yung mga hair strands ko. Pag siguro sinumi natin yung hair, nagkakaroon siya ng hiwa-hiwa or bitak-bitak. Frizzy. Yan siya. So, sige mamaya, balikan ko na lang kayo. Ayan guys. And ayan na. Yung itsura niya. I'm happy and satisfied naman ako sa result. And nakatulong din yung conditioner na ginamit ko. But siguro itatry ko yung ibang conditioner. Yung narili ko yung Verdon. No. Yung Verdon na kulay green na ganyang kalaki. Yes. Titingnan ko yun kung okay din siya. Tatry ko sa aking hair kung maganda siya. Kasi marami nagsasabi nun, di ba? Maganda daw. So, medyo napapahaba na ang aking explanation at tumadaldal na naman ako. So, sana nakatulong sa inyo itong video na to. Give it me a big thumbs up. Nakatulong. And comment down below kung ano pa yung suggestions, comment na gusto nyo sabihin sa akin. And do please share this video to your friends na gustong itry ang Ahglow kung okay ba siya. For me, okay siya. Maraming market, online market na nagbibenta ng Ahglow. Shaky kasi tatamaan ni Zoe yung ano. Sensya na, shaky. So, without further ado, magpapaalam na ako sa inyo guys. Hi, say hi. Hi daw. And of course, I will put all the details down below. Nasa description box yung gamit ko sa hair ko. So, goodbye.